Mga kapuso, ngayon papalapit na po ng papalapit na panggulong ng pagbabakuna contra COVID-19 dito sa ating bansa. Malaking tulong kung kukonsulta muna kayo sa inyong mga doktor kung pwedeng matulukan na kayo. Sino-sino nga ba ang mga pwede at hindi pwedeng sumalang sa pagbabakuna? Alamin natin sa pagtutok na ito ni Ian Cruz. 74 years old na si Lola Meli ng Tondo, Maynila dahil may mga iniindang karamdaman. Maaga pa lang ay nagtanong na siya sa kanyang doktor kung pupwede ba siyang mabakunahan sakaling dumating na ang COVID-19 vaccine. Ang payo raw ng kanyang doktor, hindi advisable kasi nga may diferensya ako. Kung wala akong sakit, baka pa. Pero sa edad ko, 74, paano gagawin natin? Ang 20-anyos naman na apo niyang si Hiryu, mayroong skin asthma. Kaya maging siya, pinayuhan ng kanyang doktor na huwag nang magpabakuna. Sabi sa akin, baka po yung side effect ng gamot, tumubulit yung mga skin asthma ko sa katawan. Kumalat siya sa ibang parts. Kasi usually, sa likod lang. Matapos sa mga frontline medical workers, ang mga senior citizen ang sunod na target na bakunahan sa Pilipinas base sa rekomendasyon ng World Health Organization. Pero ang mga eksperto, pinapayuhan ang mga senior citizen, lalo na ang nasa advanced age, na kumonsulta muna sa doktor bago sumalang sa pagbabakuna. Bigyan mo sila ng bakuna para maproteksyonan sila. Pero syempre, yung paalala na kung meron kang comorbid conditions, inumin mo yung medications mo, yung maintenance mo, magpatingin ka muna sa doktor mo para stable ang condition pagdating ng araw na tatanggapin mo ang vaccine. Pwede bang bakunahan ang mga buntis? Yung mga buntis, no? According to the World Health Organization, sa ngayon, hindi rekomendado na makatanggap ng COVID vaccine ang mga buntis maliban kung sila ay tinatawag na mga frontliners or healthcare workers. Kulang pa raw ang data ukol sa pagbabakuna sa mga buntis, kaya mas mainam daw na mga anak muna bago magpa-COVID vaccine. E paano naman yung mga nagbe-breastfeed? Kung halimbawa, natanggap mo yung vaccine after mo manganak pero gusto mo mag-breastfeeding, allowed naman. Pwede bang bakunahan ang mga immunocompromised o yung may mga karamdaman? For example, yung mga may cancer. Kasi nga, may cancer sila, nagkakaroon sila ng chemotherapy, radiotherapy, or targeted therapy. Recommended pa rin sa kanila na tumanggap ng bakuna. Kasi similar to the elderly, sila yung at risk of getting severe COVID and dying from COVID. Paano naman ang mga may allergy sa pagkain at ibang mga gamot? If you are allergic, for example, you have allergic rhinitis, asthma, meron kang documented allergy to food, to pets, to latex, or to other environmental allergens, pwede ka pa rin tumanggap ng vaksin. Ang mga mababakunahan, posible naman daw talagang may maramdaman pagkatapos, gaya ng kirot o bigat ng pakiramdam kung saan tinurukan, pagod o masakit na ulo. Naagapan naman daw ang mga ito, pero ang mga makakaranas ng mga grabing epekto, hindi na raw dapat bigyan ng susunod na dose ng bakuna. Yung allergic response. So allergic response, ibig sabihin, within 4 hours of receiving the vaccine, bigla kang nagpantal, nangate, namulaka, nahirapan kang huminga, hindi ka na pwedeng bigyan ng second dose ng vaccine. Ang dapat daw siguruhin, bantayang maigi ang nabakunahan upang matiyak na walang adverse effect sa kanya ang COVID vaccine. Ian Cruz, nakatutok, 24 Oras.